partner ngunyan ta Webes partner tabang medical mo na kita partner. Sige. Ayan, duwang istorya nin pag-asa asin pagtaong pagtabang an ihahatod ta ngunyan. Mga nanay ang tampok kan sa tuyang programa na mga natabangan. O, kansaro mga tatay. Yes, ngunyan naman partner mga mga nanay. nanay. Sige. Partner gurano ka na hadit kun ansaro sa miyembro kan sa imong pamilya naghelang asin na-admit partner sa ospital. Di bali partner na daing panira. Maluto sa na. Basta warang kamatayan. Di baling daing kwarta, basta daing may hilang. Pero mas maray kun daing ang may hilang, may kwarta pa. Ayan, yan ang pinakmakayon partner. Pero ang tabang medical team, nabisto partner ang sarong nanay sa Tiwi Albay na naoperahan partner huli sa iyang helang na mayoma. Katakod kayan partner operasyon ang dakulan. Nagkaigwa partner ng operasyon asin dakulang kantidad partner ang kaipuhan para sa iyang hospital bill na tulos man partner na naalalayan kan sa tuyang programa. Ngani na maaraman ang bilog na detalye kan partner. Aramon ta sa storya giraray ni Aika Ferry. Naabutan naming nakahiga at nagpapahinga sa kanilang bahay ang 63 taong gulang na si Nanay Emilita Dasir. Kwento niya, kalalabas niya lang galing ospital matapos ang kanyang operasyon sa matres dahil sa sakit na mayoma. Kita pa ang ilang senyales ng operasyon, tulad na lamang ng nakatapal na benda sa kanyang tiyan. Dagdag pa ni Nanay Emilita, labis na kirot ng tiyan ang kanyang naramdaman noon. At nang ma-admit sa ospital, napag-alaman na malala na ang kanyang kondisyon kaya nagdesisyon na siyang magpa-opera. Naapektuhan din ng sakit ang ibang bahagi ng bituka rason upang maputol din ito. Hands-on si Nanay Emilita sa kanyang mga anak, kaya masakit para sa kanya na hindi niya na magagawa pa ang mga gawaing bahay. Ay, difícil talaga bingon niya na operahan ako be. Igbabangon ako ni Agom. Iglalabaran. Isa sa mga anak ni Nanay Emilita si Orly na nagtatrabaho sa Maynila. Kwento niya, agad siyang umuwi nung malaman ang kondisyon ng ina. Dahil na po ako kahit mapakali na mag-uli na talaga ako umiyak kung tabangan si Papa. Dahil niya talaga kaya po. Minsan nag-agad lang siya dyan natabang sa kapitbahay na makabantay sa iya. Nagdesisyon akong mag-uli muna. Pinayagan mo na ako pang amo ko na magka-uli muna. Aminadong kapos kaya dagdag pasanin sa pamilya ang mga bayarin sa ospital pagkatapos ng operasyon. Kaya lumapit sila sa Ako Bicol Party List. Agad naman na natugunan ang suliranin ng pamilya. Sagot ng Ako Bicol Party List ang hospital bills ni Nanay Emilita. Salamat. Dahil ko malingawan na nakahagad kaming tabang. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List, DSWD na nakahagad kami ng tabang na pandagdag sa financial ni Mama na makaluwas sa ospital. Sana dahil po kamo magsawang magtabang lalo sa mga iba pang tao na nangangaipuan po. Salamat po. Diyos mabalas po. Naiintindihan ng Ako Bicol Party List ang iba't ibang hamon sa buhay na kinakaharap ng bawat Bicolano. Pero hindi ito dahilan para sumuko na lamang dahil mayroong masasandalan sa oras ng problema. Yan ang Action Co Center at Ako Bicol Party List. Yan partner. Sabi ni Nanay partner, salamat daikong malilingawan ang Kaya, tabang. aram mo, ang programang ini, lalo na ining tabang ora mismo, kan Ako Bicol Party List, talagang ang madadangog mo sa mga kababayan ta. Salamat, salamat, salamat. Ayan. Igwa man kun minsan na naiiba. Ano naman? Thank you. Or kun minsan, Diyos mabalos. Diyos mabalos. Ayan. Gabos and partner, tataramo nahalin sa puso ng pasasalamat. Nanay naman partner na may helang sa puso, duman sa Banwangan kan Santo Domingo Albay, problema ang pangpa-check up partner, natulos man natauanin na tabang kan sa tuyang programa. Ang bilog na detalye kan partner, aramon tabit-bit ni Aika Ferry. Paminsan-minsan na lamang na pagbisita sa kanilang taniman ang kayang gawin ngayon ng 54 na taong gulang na si Nanay Alicia ng Santo Domingo Albay. Natigil sa pagtatanim ng gulay si Nanay Alicia dahil sa kanyang sakit sa puso.
Kwento ni Nanay Alicia, bago ma-diagnose sa sakit sa puso ay may naramdaman siyang labis na pagkirot sa kanyang dibdib. At nang magpakonsulta noong Pebrero ngayong taon, dito na nga nadiskubre ang kanyang karamdaman. Abiso sa kanya ng doktor na iwasan ang mabibigat na gawain at mas mainam na magpahinga. Kaya naman, maghapon lang siya sa loob ng kanilang bahay. Ang pagwawalis na lang gamit ang tambo ang pahinay-hinay na ginagawa ni Nanay Alicia. Kita rin sa paglalakad na hindi na gaano maayos ang tindig ni Nanay Alicia. Aminado man na hirap at hindi sanay ng walang ginagawa, sinusunod niya na lamang ang payo ng doktor. Na-detect nila na may ilang ako sa puso. Tapos nagpa-ECG po ako. Kang so time po na 2 bulan pa akong nag-inom bulong. Tapos po, kulog pag giraray po. Di ba nagbalik po giraray ako sa doktor. Tapos inanon po giraray ako so blood chem baga po. Dahil mag-isa na lamang sa pagtatanim ang kanyang asawa, kapos din sila sa pang-araw-araw na budget, kasama na ang pambili ng kanyang gamot. Katuwang ang Action Ko Center at Ako Bicol Party List, nabigyan ng asistensya medikal si Nanay Alicia. Tulos po, madali po akong natabangan kang Ako Bicol. Kaya salamatan po sa Induga Posta na kumbaga naka-recover po ako kang sa kong namatiya. Salamat po Congressman at na agad ko pong tabang sa Indo. Sana po madakol pa ang matabangan Indo na araw po sa kuya na nagtutios. Kaya salamatan po maray. Madali po kamong dulok ang kang mga kaipuhan min araw sa muyang nagtitios. Kaya salamat po. Salamat po sa inyo. Pagbigay pag-asa sa mga taong nangangailangan, ang araw-araw na misyon ng programang Action Ko Center Tabang, ora mismo. Salamat, Congressman. Dahil katapusan, partner na. Salamat. Pinutol na sa naugaring eh. Oo, kasi Inedit na partner, dai ka mong kapagalan dahin kapagalan ka mo sa pagtabang. Lalo na ngayon sa muyang Kaya, nagtitios. salamat. Ako Bicol Party List. Correct. Salamat, Congressman Saldico. Salamat, Congressman Jill Bongalon. Mabuhay ka mo. Ayan.